kayo yung may ano sa ribs. Sa ribs. Kasi yung nangyari, Ano po nangyari? nagpapabox po kasi ako. Eh, sasara ko na siya. Hinahatak ko Nagpapabox ng ano po? Bagahe. Bagahe. Ngayon, ano po nangyari? Eh, malaki yung box. Tapos, hinahatak ko pa ganito. Paghahatak ko ng gano'n, tumulog dito ko. Tumama ba yung box sa ribs nyo? Basta ano na lang siya, parang niyakap ko lang siya. Tapos, pag gano'n ko, May gumanon? Oo. Tapos, after kong, tinuloy-tuloy ko pa rin. Tapos, And then, after kong mag-box, hindi ko na. sumakit na. Tapos yung ginagabihan, hindi na, sobrang hirap na kong kinabukasan. Apektado na yung hininga nyo. Ngayon, pina-x-ray nyo. Wala. Wala siya lumabas. Clear siya. Tapos, hanggang dito ko na siya. Eh, oh, ganito po eh, kasi ganito kalaki yung box. Ginano ko siya. Kasi, para, umano nga, para, kasi yung box ko, parang gumano na siya. So, para lang lumate siya. So, sumakit siya na. Paghatak ko ng gano'n. Saan sumakit? Sa ilalim? Dito, ito Tingnan ko. yung mismo. Dito sa ano ng suso? Oo. Sa ilalim ng suso, dito. Tapos, apektado na siya. Apektado na pati breathing nyo. Sige Masakit nga. siya. Kakaiba tong kaso nyo. Usog ka rito. Tapos, ang sakit nila. Ang sakit na rin dito. Oo. Tapos, may sobrang sakit nito. Sobrang sakit dito. Sakit. Na ano, kita mo. Naipitan sa loob. Eh, binigay lang ng doktor sa akin yung yung cream na pampahid. Wala. Hindi obra yun. Kita mo, kailangan Sakit. sakit oh. Sige. Tapos dito, Pero hindi kayo nalaglagan ng box ha? hindi. Kasi yung box Sige. malaki. Mas maganda yung klaro kasi baka mamaya Hindi. Kasi bago ako umuwi dito, nagpabox ako. ibig sabihin OFW rin to. Ito na yung mga ano. Eh, wala pong doon. Yung ate ko doon, mayroon siyang kapitbahay na part na nag-iilod lang. Siya masakit siya dyan. May masakit yung dito. Dito. Basta dito yung ganito. I-relax mo lang ha. Tanggalin natin yung masakit. Okay ka lang? Kasi masakit lang sa pag-ano. Parang mabigat ka. Patagilid. Hindi ako patagilid. Dito. Relax na. Kabilang side. I was late to this. Ow! Dito? Sige, tapa ka. Tiisin nyo lang talaga ma'am kasi hindi naman kayo mag-fracture Sige dyan. po, sige po. Sige. Yung mukha niyan maayos. Mamaya, pag humina na yung pain, okay na yan. Pero pagka lalong sumakit, mali ako. Pero pagka humina na yan, pahinain natin. Ayusin natin. Ayusin natin yan. Relax lang. Ito yung masakit kanina. Yan, ganyan lang. Pero tindilan ko pa rin yan. Dahil ito mag-aayos yan. Relax lang. Relax lang ha. Yari na yan. Yari na yan. Ito ang pang-align sa mga ribs. Roy, massage mo rin. Medyo
medyo lambutan mo yung bigatory ah. Mahina yung ano ni mami. Kumbaga yung pain toleration niya mababa. Ito medyo puruhan mo mamaya. Yan banda dyan. Yan ang may sa blade. Pero yan mami, di ba naapektuhan yung hininga mo? Opo. Mamaya, pahihingahin natin siya ng maayos. Ano siya, parang may nagbabara. Pag ginanon mo, nilaliman mo. Lalo na nung bago pa lang, hindi talaga ako. Sige, mamaya, dire-diretso na yung breathing mo. Mahirap kalaban ng breathing eh. Pag yan ang nawala, tapos na. Kaya nga po, tapos po yung nag-heal sa akin doon, hindi siya ano, para lang maging hawaan pa ako. Sabi niya po yung dito sa may ano ba yung kinabuhi. Buhayan eh. Oh. Kinabuhi yung tumigas daw siya eh. Hindi ko. Sige. Salitang ano yan? Ano yan? Salitang ano yan? Ba? Bisaya? Okay, ma'am, tihaya kayo. Sige, hawakan mo yung breast mo. Hawakan mo yung breast mo. Sige, hawakan mo yung breast mo. Pag ganyan. Ganito ah, sabayan mo ko. Didiinan ko, ngayon, pag dininan ko, dininan ko. Pag inangat ko yung kamay ko, tsaka ka ngayon huminga ng malaka. Ganun ang pag dininan ko, pag inangat ko, sumigaw ka. Okay? Sumigaw ka ha. Ano? Sige, sige, isa pa, isa pa. Okay lang yun, okay lang yun. Sige, down, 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 down. Yun, perfect. Last two. Down muna, down muna. Lakasan mo pa, lakasan mo. Ibuga mo. Kasi hindi natin yun, hindi natin, kung makikita nyo yung ribs, hindi natin pwedeng dukutin ang daliri yan kung lumis. Lumagitik daw eh. Hindi ko pwedeng, kung pwede lang dukutin ang daliri yan eh. Ang gagawin natin dyan, ipapump out mo yan. Gets nyo? Yun ang technique dyan. Hindi pwedeng duko. Pag ganito, makikita, pwedeng ganunin. Pero pagka buo na yung katawan natin, hindi mo na may papasok na hindi dyan. Lakasan mo ha! Ulitin natin. Yun, thank you. Isa pa. Lakasan mo pa. Last one. Okay. Oh, wait. Okay, thank you. Sige, dyan ka lang muna. Ngayon, sige, upo ka. Maaring may pain pa yan, pero check natin kung nagbago ba siya. O, hingang malalim. No. Wala na sumasabit. Kaya na. Okay. Isa. Dito naman. Okay. Wala. Hingang malalim. Mas okay na siya. Mild na lang. Mild na lang. Thank you, Lord. Ngayon, ma'am, adjust na yan. Aantayin lang natin yung mga ilang, sabihin natin 2 linggo. Sabihin na lang natin nagkaroon na ng na ano ka na trauma. Umaga may trauma pang ano. Maghihilom na rin yan. Okay, tapos kahit pa paano, syempre, ako hindi ko na pwedeng hawakan yung ano mo eh. Ikaw na magpatamaan ng kung saan-saan, ha? Ganunin mo na sa bahay nyo. Kasi maaaring apektado na yung sa may pinaka, hindi ko naman pwedeng hawakan yung ano niya eh. Ganun sa bahay nyo na lang, damay mo na pati yung boobs mo, ganunin mo lang. Huwag mong didiinan na, ganunin mo lang ng pao. Okay yan, adjust na yung ribs yan. Meron akong tinulak kanina rito, shoot yun. Tapos, connected po yan sa likod yung ribs. Pag ganun. Doon ang adjust na ribs, tsaka dyan sa harap yung okay, tapos, ang pinakagagawin mo lang muna, huwag ka lang munang maligo ngayon. Bukas na lang, tapos, obserbahan mo, unti-unti na yan mawawala. Tapos, pawa, bumili ka ng pawa. O, check natin.
Okay naman. Tapos kanina sobrang sakit yung dito niya. Oh. Dito. Oh, didinan ko. Ito napandiin ko. Oh. Ha? Kanina nakaupo ako sa isa. O ikaw ngayon, pinutin mo. Bearable na yan. Thank you, Lord. Okay? Breathing problem, nangyari siya.